Magandang araw mga MotoJIE, maraming salamat sa pagbisita mo sa aking channel. Kung bago ka pa lamang dito, don't forget to click the subscribe button together with the notification bell para maging updated sa aking mga bagong video. So ang video natin ngayon mga ka-MotoJIE tungkol sa paglilinis ng ating kadena at sprocket. Bakit nga ba kailangan natin linisan yung ating chainset? Malagang malinisan natin yung ating chainset o ang ating kadena at sprocket upang sa ganoon ma-extend natin ang lifespan nito ng 40 to 60% dahil maaaring yung mga dumikit na maliliit na dumi sa ating kadena ay mag-cause ng mabilis ang pagkasira nito. Halimbawa na lang kapag ang kadena natin ay nadikitan ng maliit na bakal o bato habang tumatakbo ito, maaaring maipit ito at durugin ng ating kadena at sprocket. Magkakaroon ito ng damage. At kung sobrang tigas naman ito, maaaring hindi ito madurog at mas malaki ang magiging damage ng ating chainset. Kaya mahalagang maglinis tayo or linisan natin yung ating chainset lalong-lalo na kung isa ka rin sa katulad ko na mahilig maglinis ng sasakyan na kung saan mas maganda tignan kapag malinis ito. So start na tayo sa paglilinis ng ating chainset o sa kadena at saka sprocket ng ating sasakyan. So gagamit tayo ng 8mm na tools dito. So tatanggalin natin yung ating sprocket or yung cover ng sprocket sa ating harapan. Upang sa ganun mga ka-MotoJIE, malinisan natin yung loob at hindi lang yung labas ng ating kadena. Kung makikita nyo ka-MotoJIE, makapal-kapal na yung dumi ng ating chainset. So matagal-tagal din natin hindi nalinisan ito. Pero sa ngayon, nagkaroon tayo ng time para linisan ito. So i-documentation na natin mga ka-MotoJIE para sa ganun ma-share natin sa mga kapwa natin rider o motorista yung ating paglilinis ng ating chainset o yung sprocket at saka ating kadena. Oh my God! Wow! Gamitin natin ka-MotoJIE na panlinis sa ating kadena is yung ating gasolina na premium. So bago tayo maglagay ng ating kadena or ng gasolina sa ating kadena, kailangan muna natin maglagay ng protection sa ating mugs tsaka sa ating flarings. Kumuha lang kayo na pwedeng pantakip sa ating mugs katulad ng karton para hindi naman magasgas yung ating mugs. Oh my God! Wow! so lalagyan natin mga ka-MotoJIE doon sa bandang taas at baba ng ating sprocket nang sa ganun maiwasan natin or ma-reduce natin yung gasolina na pwedeng mailagay doon sa ating mugs. Pero kung mas gusto nyo na talagang walang maitalsik na gasolina sa inyong sasakyan mga ka-MotoJIE, pwede nyo tanggalin yung sprocket or yung chainset ninyo saka nyo linisan ito. So start na tayo mga ka-MotoJIE sa paglilinis or paglalagay ng ating gasolina doon sa ating kadena para lumambot na yung mga tumigas na dumi para hindi tayo masyadong mahirapan sa pagtanggal nito. So siguraduhin natin mga ka-MotoJIE na malagyan natin lahat ng parte ng ating kadena at sprocket. Then pagkatapos natin lagyan lahat ng kadena or ng gasolina yung ating kadena at sprocket mga ka-MotoJIE, kailangan natin ng brush para yun yung gamitin natin pang kuskus doon sa ating chainset. Kung meron kayong tamang panlinis sa iyong kadena katulad ng mga ito ka-MotoJIE, mas maganda yun yung gamitin nyo para maiwasan natin yung pagkasira ng seal sa ating kadena. No, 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 no. So ayun mga ka-MotoJIE, so kailangan natin maging maingat sa paglagay ng gasolina para hindi natin malagyan yung ating flarings upang sa ganun maiwasan natin na masira ito. Then gumamit tayo ka-MotoJIE ng brush para pangkuskus sa ating kadena at sprocket. Siguraduhin malinisan or makuskus natin lahat ng parte na madudumi mga ka-MotoJIE. So ayan mga ka-MotoJIE, kung nakikita nyo medyo malinis na. So sundan nyo lang yung ating steps hanggang sa makuha nyo yung gusto nyong itsura ng inyong chainset.
pagkatapos natin linisan ng gasolina yung ating chainset ka-MotoJIE, kailangan nating sabunin ito pang sa ganun matanggal natin yung gasolinang kumapit sa ating mga chainset. Then sa pagsabon ng ating chainset mga ka-MotoJIE, kailangan natin magdoble ingat nang sa ganun hindi tayo madali or hindi madali yung ating daliri at hindi tayo maperwisyo. Then pagkatapos natin linisan yung ating chainset mga ka-MotoJIE, kailangan natin or wag nyo kalimutan maglagay ng lubricant upang sa ganoon mas maging maganda yung play ng ating chainset. Kung meron kayong mas magandang idea or mas mabilis na pamamaraan sa paglinis ng ating chainset, share nyo lang mga ka-MotoJIE, open yung ating comment section sa baba upang sa ganoon is matulungan nyo ako at matulungan natin yung mga kapwa natin rider na ma-improve yung bawat kakayanan natin ukol sa paglilinis ng ating chainset mga ka-MotoJIE. Ako'y lubos na lang po papasalamat ka-MotoJIE sa iyong pagsubaybay sa aking video hanggang sa matapos ito, at kung meron kayong natutunan, don't forget to click the subscribe button together with the notification bell para maging updated sa aking mga bagong video. Don't forget to share na rin mga ka-MotoJIE nang sa ganoon is marami tayong matulungan na kapwa natin motorista at rider, lalong lalo na sa mga hindi pa nasubukan mag DIY sa paglilinis ng chainset. So hanggang dito na lang ka-MotoJIE yung ating video. Maraming salamat sa iyong panonood. See you again on my next video. Ride safe mga ka-MotoJIE.